Hi guys! Welcome po sa aming YouTube channel. Ngayon po kami po ay mamimigay ng t-shirt. Ito po ay galing po sa sponsor po ng Wolfgang brand. Thank you po sa nag-sponsor. Wolfgang. Thank you po. Huwag niyo kayo mga bata. Ay, sige. Fast forward. Nabanay ka na. Malaki to eh. Yung ano ka, medyo. Ay ano, kulay blue. Hawak mo na. Thank you. Thank you kayo. Ganyan. Kaway kayo, gano'n. Ay, kaya sa tuyo ako. 10 ka ba, Ular? 10. Ano size yan? 10. Malaki bang 10? Try mo nga, kuya. Buksan mo. Malit? Size 8 lang ka. Sorry siya. Last na. Nawalan. Bakit yan ay? Kain naman siya, di ba? Magpila rin siya dito. Tago mo. Size 12 yan ata? Hello kayo. Hi guys. Akin 10 kalaki-laki. Oo. Laki ka pa nga? Hindi kasi sa akin. Ito na yung ano mo na stress? Sukatin niyo nga kung kasya. Suot na daw. Dukot darat. Idoble niya na lang sa damit niya. Idoble niya lang na gano'n. Isuot niya sa damit niya, idoble niya damit. Lahat? Parang mga mag-entrance kayo ah. Oh, popogi ah. Oh, hi. Oh, yung mas mo. Tas mo. Anong size yan? 8. Malaki nga kay Ivan. Okay na yun. Paglakihan mo pa yan eh. Oh, pogi na Ivan oh. Yun. Hi guys. Mag-thank you dito sa video. Mag-thank you. Oh, thank you. Kaway kayo. Thank you. Thank you kayo. Oh, kaway. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Oh, thank you po. Saan yung kambal pala? Thank you po, Bella. Thank you po. Oh, thank you po. Teacher. Ay, sa Christmas. Oh, thank you. Thank you. Thank you. Miss Tay. Oh. Kawai. Ano? Pasya malay? Para picturean kayo. Ito guys, nahuli itong tatlong to. Kaya pero bibigyan pa rin natin sila. Ayan, isa sa'yo. Congratulations! Isa sa'yo. Meron kang t-shirt Isa sa'yo. from Wolfgang. Yes. Thank you. Yung iba po, ibahay-bahay na lang namin dahil may natira pa. Thank you, Wolfgang! Ah. Ano sabihin mo? Thank you po. Magsa mo ah. Thank you po. Thank you po. Sukat mo nga. Sukat mo nga kung kasya sa'yo. Dali. Ayan po yung guys, yung magaling sumayaw ng budot. Sample. Wolfgang. Sukat mo nga. Sukat mo dali. Sukat mo muna. Para pogi. Kunin mo na nga rin yung plastic. Kasya yan! Maniwala ka lang. Manalig ka, Sen. Kasya yan. Sukat mo nga da. Dali, try natin. Dali. Yung pawis mo, ah. Natulo na. Thank you po. Thank you, Wolfgang. Kamo, dali. Santilore, kapalit ng tiligaya. Kasya. Sukat mo nga. Kasi. Si Aboy na ginautusan eh. Si Aboy dyan na yung anak ng ate mo diyan. Oh. Tapos na po. Kamo. Hindi ko pala kasya, bawiin na natin. Ay, nakadoble pa siya. Kasya, magpapayat ka lang kunti. Kunting bike pa yan, Sen. Anong nakalaga? Wolfgang. Oh, sige na. Thank you. Pati siya. Sama-sama na. Guys, bale, binahay-bahay na lang po namin yung natira kasi Sobra. hindi po nakarating po yung ibang bata. Kami na lang mamigay. Kami Sat mo nga, kuya. Hindi kasya? Hindi kasya sa tiyan? Hindi kasya. Yata mo ko siya sa inyo. Masikip? Oo, masikip daw ito eh. Ito, palitan mo. Ano? Oo, kasyang kasya kay kuya. O, di ba? Ito po. Wolfgang. Ito po, bigyan mo na nga to. Ano, Ikaw ate. size mo ba sa- Yan, 10 yan. Kasya yan. Ito. Thank you po, Wolfgang. Wolfgang. Bye-bye. Wolfgang. Wolfgang. Binibidyo pa nila at may bibigay pa sila bukas. Yun, kasya. Sakto. Magkapatid yan natin? Oo. Kasya. Sabihin mo na lang thank you. Oh, magpasalamat ka. Thank you. Thank you po. Thank you po. Thank you po, Wolfgang. The next day. May bigay lang po kami, t-shirt. Para sa mga bata. Kagabi may mga Ako wala. Wala pong bata lang. ano lang po. Ano lang. Pang 8 years old lang. Buksan mo nga kung kasya. Yes, thank you. Sabihin mo, thank you. Thank you po. Dali! Ay, yung pang 10, may... Ay, ito pala sa akin. Yung 10? Oo. Dito. May bigay lang kami sa'yo, damit. Ano yan ate? Yun yan o. Ay, ito ba?
Natin kung kasya. Lutusan natin. Parang Salamat po. Welcome! Ito, pupunta natin yung mga batang naglalaro. Dali, bibigay kami na t-shirt. Halika, dali. Bibigay kami t-shirt. Dali. Libre lang po ng bayad. Oo, walang bayad. Nehi, Kasi dudot pala. Ate Lot! Sukat mo nga, te, kung kasya. Pambata po! bata lang po. Sukat mo kayo. Dali. Magsukat lang, oh. Ay, ate. Suotin mo kuya. Black o blue? Gusto mo? Black. Suot mo, dali. Pakita natin sa nagbigay. Yan, ang mga bata. May pang 12 pa yata dyan. Ilalaro. Ito ang laruan nila guys. Oh, silong ng akasya. Sarah! Yan. Sarah! Isukat nyo ha. Isuot nyo ha, panloob. Ay, si kuya, anong kulay black? Ay, ano yun, pen? 12 yun, 12. Ay, 12 na rin yan. Oh, malaki yan. 12 na yan. 12. Maliit. Halika kuya, dali. Bagay sa Kasya ba kuya? O mahaba? Wow. Anong size ba to? Ganyan, pe. 10. Yan ang pinakamali. Ayun ang maliit eh. Wala nang ano. Okay na. Huwag mong igano. Yan. Yan. Thank you po, Wolfgang. Yan. Welcome. Kaway. Yan. Hi ate! Magandang buhay. 50 pesos lang, joke. Bargain. Libre lang po to. Bigay lang po kasi. Kaya. Ibigay daw ng ano. Kung aso na kainin kita eh. Wow, ganda ng ano. Karakubi, wala. No, mamaya na lang. Ilang taon na ba si Kube? Katangkad yata yun. Ganyan na siya yung size na yung lahat na. Yung 12 namin, ubos na kasi. Ang pamilya mo na doon. Kahapon. O, ikaw daw may anak ka pa si ano. Wow. Ayun. Thank you. Thank you po. Kaway ka dali. Thank you po. Yes. Ayun pa, oh, si Salamat. Dari ka natakot kasi yung kay ano. Ganito lang ang daanan nila guys pag bumabaha. Isa lang yung maliit. Yung bata lang? Paborin ka pala dito ng bata? Hi po! Bata dito! Bodyguard. Ano ko lahat ta? Yung dalawa lang ang anak ko dyan. Ano ko lahat eh? Yung dyan, dalawang... Lahat na rin marami. Ilan ba yung pang-12 mo? Dalawa na lang yata yung pang-12 eh. Walang babae. Ayun na yun. Di ba babae? Ayun ko yun. Dito dyan yung ano, mag 10 years old. Binabae. Binabae. Eight. Ito 10. Ito eh. 8 yan at saka ano. Ito lang yung 10. 10. Sige. Ayun kay kuya, ano, 12 na yan. Ako yan. Try mo nga kuya, kung kasya. Try mo. Kahit i-double mo lang kuya. Oo. Dali na! Tignan mo kuya kung tama. Nagatago pa si kuya ha. Ikaw ha. Uy, dali! Huli ka! Sige na! Dali, sukatin mo dali. Lagi pa dito, Jay. So, kasya sa kanya 10. May 12 ka pa ba? Yan, mga black. Ito. Ay, ano kasi baka siya yan sa kanya. Wala na 12 ka pa ba? Wala na. Suotin mo na yan, dali. Yan. Yes. Suotin mo. Doble mo, doble. Doble mo, dali. Tignan lang ko kung kasya. Nagkatawa. Puro. Bakit ka mahiya? Sige, Tignan ko kung kasya, kuya. Sige. Yan. Ay, bagay na bagay ah. Hindi, kasya lang yan. Ay, sakto. Wala. Ay, sorry po. Yun o. Pinabukatan pakita. Ayos. Uy! Okay. Kumarin mo yung jacket mo. Magusot mo yung t-shirt para tingnan natin kung tama. Dali. Ito na si kuya. Wow, kasyang-kasya. Ano sabihin? Ito ang bunso ko. Thank you. Akala ko. Wala ka daming anak ko. Kaway ka. Naglabasog na lahat eh. Ito ang anak ko bago yun, oh. Grade 6 yan. Ito ang anak niya. Kadami pa lang kasama ni Kuya Ungol dito eh.
Sarap nga kuya. Wow, ayos. Thank you. Wow, kasyang-kasya. Ate kuya yan, si ate kuya. Thank you. Thank you, Wolfgang. Thank you po. Kuya. Bye. Salamat. Okay, lipat na naman. Ay, nalaglag. Napatid ako sa... Ay, sayang di ko na video. Napatid ako sa damo. Oo, tingnan mo naman ang kanilang daanan. Ay, paakyat sa kanila. Oh. Kahit saan ka naman tumira, okay lang basta payapa. Kaya lang kami ng damit. Sa bata. Kaya lang Pang 8 to 12. Sa Monteklaro kahapon. Mga kapatid niya to? kapatid niya kayo nun. Ilan kayo babae? Ilan lalaki? Anim. Si Ali kang panganay? Hindi po. Hindi. Ay, Ako na naman! si Gigi pa din. Wala. Future. Kasha. Kasya chinay. Kasha pero pinilit. Okay lang, katama lang. Thank you. Thank you po. Thank you po. Yes, welcome. Bye po nila Alec ito. Pinuntahan po Maraming namin. ribbon sa May mga medal pa siya. ribbon pero hindi sa kanya. Pwede punta ko yung ribbon. Yeah, may mga ribbon si... Kaya Alec po ba to? Wala siya dito. Ay, papasok po ha. Yun totoo. Alex, anong ribbon mo din? Wala pala. Parang wala. Wala ka nakitang Alec. Karang picture. So, Thank you po, Tay. Suot mo nga, te, kung kasya. Kasya? Kasya. Thank you. Sabi mo, salamat. Sige, salamat din. Naghahunting kami ng bata. wala na maliit pang babae na to. Natira lang kasi ito nung kahapon yung pamuntik lang ha. Sila Arianta na. Yung pang 10 years old wala. Pang 10 taon. Oh, 11 din yan. Wala na kasing size ano. Kainaman palang pero okay lang kung ako. Parang tulit na tulit ay. Sino tatay mo? Si Kulit o si Tulit? Tulit na napakakulit natin. Sobrang tulog. Sobrang tulog. Malaki? Laki? Hindi, maglaki ka pa Bukas naman. maglaki ka na. Dalawang Matulog ka na mamaya. Angat na angat ang kulay na ka. Salamat po. Salamat po. Yay! Pambahay ko, pambahay. Kaliit. Kaliit. Kasya yan sa kanya, maluwag lang sa inyo. Kaliit. Kasya yan. Kainit gali. Kainit gali. Oh, kasya niya. Kainit gali? Ano yung kainit gali? Salamat po. Welcome. Suot mo nga kuya, ate. Barang malaki yata. Walang ng size 8 eh. Pwede na no, basta ang katanggap. Bukas yan, kasya mo na ano to. Matulog ka lang dalawang... Matulog ka ng 24 hours. Okay, pwede. Kasya? Salamat po. Welcome.